Isang maganda at mapagpalang araw, Sir Seth. Maging sa lahat ng nakikinig sa channel mo. Isa ako sa mga masugid ninyong tagapakinig magmula pa noong magkapandemya. Matagal ko nang nais magbahagi sa inyo ng kwentong hango sa sarili kong karanasan. Pero ngayon lamang ako nagkaroon ng pagkakataon at oras para makapagpadala sa inyo. Naway isa sa mapili ninyong maere sa channel ang kwento kong ito. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Sarah. Hindi ko tunay na pangalan. Kasalukuyan akong nakatira dito sa isang bayan ng Romblon. At kung inyong mamarapatin maging ang pangalan ng iba pang nasasangkot sa kwentong ito, pinalitan ko na rin. Bale, dalawang karanasan ang ibabahagi ko sa inyo. Pero masasabi kong sa iisang nilalang na aswang ko lamang ito naranasan. Dekada 90 nang mangyari ang kaganapang ito. Nang mga panahong iyon ay nasa edad 19 pa lamang ako at nakatira na kami ng aking mga magulang at kapatid sa isang nayon sa Romblon. Hindi naman na ganun kaliblib ang lugar namin ng mga panahong iyon. Malapit na ito sa sentro ng bayan na may mga istruktura ng nakatayo. Gaya ng iba niyong tagapagbahagi ay hindi ko na lamang sasabihin pa ang eksaktong pangalan ng lugar. Magpasa hanggang ngayong kasalukuyan kasi ay dito pa rin kami naninirahan kasama ang mga kamag-anakan ko. At maayos naman ang pamumuhay namin dito. Dahil sa tubong probinsya at probinsyana ako ay nagkakilala kami ni Richard nang minsang magbakasyon sa nayon namin ang pinsan kong si Eric, na matagal nang nagtatrabaho sa siyudad ng Maynila. Bali magkatrabaho sila ng pinsan ko at sumama siya rito para makapagbakasyon din siya. Dahil ayon sa kanya, matagal na siyang hindi nakakapagliwaliw at panay lamang ang trabaho niya noon. Unang dating pa lamang nila ng pinsan ko sa nayon namin, ay hindi ko maipagkakailang nagkagusto talaga agad ako sa kanya. Itsura pa lamang niya kasi, panlaban na talaga. Matangkad, mistiso, matangos ang ilong. Idagdag mo pang may mapupungay siyang mga mata na parang mahalata mong may dugong Kastila. Sa unang tingin mo pa nga lang din ay talagang maaakit ka na sa kanya. Pero kahit ganun pa man, ay hindi ko pinapahalata ang nararamdaman ko para sa binatang yon. At pilit akong umiiwas sa kanya. Hindi rin kasi maipagkakailang may pagka-ignorante itong taglay. Dala na din siguro ng pagiging tubong syudad niya. Kabilin-bilinan din kasi ng yumao kong lolo na wag akong lalapit at magtiwala kagad sa mga lalaki. Lalong-lalo na kung taga-syudad ito. Hindi katulad ng iba kong kababaryong mga kadalagahan na lantaran kung magpakita ng motibong may gusto sila kay Richard. Ngunit kahit anong iwas ang gawin ko ay tila ba pinagtatagpo talaga kami ng tadhana noon. Dahil malapit kami ng pinsan kong si Eric, ay ito na mismo ang gumawa ng paraan para magkalapit kami ni Richard noon. Parati itong nagpapasama sa akin saan man sila magpunta ng katrabaho niya. Hoy Sarah, alam mo namang kakauwi ko lang ulit dito sa nayon natin. Limot ko na yung ibang lugar dito ah. Samahan mo naman kaming mamasyal. Minsang aya ng pinsan kong si Eric nang makita niya akong nagpapahangin sa bakuran namin. Kasama niya si Richard ng mga oras na yon. Dahil sa pagkataranta ko ay dali-dali akong nagpanggap na nagwawalis sa bakuran namin nang sa ganon ay may maidahilan ako sa kanya. May ginagawa ako. Sa iba ka na lang magpasama. Mabilis na tugon ko. At ibinaling kagad ang atensyon ko sa pagwawalis. Nang biglang magtama ang paningin namin ni Richard. Huwag na lang muna tayo mamasyal kung wala din naman tayong makakasama. Pero sayang lang at hanggang sa susunod na araw na lang ang pananatili ko dito. Rinig kong wika ni Richard noon. Bagya naman akong nakaramdam ng konsensya. Hindi ba talaga magbabago yung isip mo, Sarah? Sayang naman yung pagpunta namin dito kung hindi lang din kami makakapasyal.
Sabi ko pa naman kay Richard na marami ang magagandang tanawin dito sa lugar natin. Mas lalong pangungonsensya pa ng pinsan kong si Eric. Napabuntong hininga na lamang ako at muling humarap sa kanila noon. Sa pagharap ko nga ay muling nagtama ang paningin namin ni Richard. Titig na titig ang mga mata nitong nakatingin sa akin na para bang nangungumbinsing samahan ko na sila. Hoy, ano? Sasamahan muna ba kami? Pukaw ng pinsan kong si Eric nang sandali akong napatigil sa pagharap ko. Napakurap-kurap naman ako ng mga mata ko at ibinaling ang pansin ko kay Eric noon. Oo, sige, sasamahan ko na kayo. Sambit ko. Mabilis kong tugon sa tanong ng pinsan ko. Agad namang napangiti si Eric at tinapik pa ang balikat ni Richard sabay sabing, "Di ba? Sabi sa'yo eh." Nakita kong gumuhit ang matamis na mga ngiti sa labi ni Richard noon. Kaya naman agaran na akong tumalikod sa kanila para ikubli ang mukha kong sa tingin ko ay namumula na. Sige na. Pupunta na lang ako sa inyo mamaya, Eric. Magpapaalam muna ako kay Inang. Sambit ko at naglakad na patungo sa pinto ng bahay namin. Hihintayin ka namin, pinsan ha? Oo na. Pagkapasok ko sa loob ng bahay, ay muli ko pang sinipat ng tingin ng dalawa. Naglalakad na sila palabas ng bakuran namin nang biglang lumingon si Richard at nakita niyang nakasilip ako sa pintuan namin noon. Dali-dali naman akong nagkubli at napangiti na lamang sa ginawa ko. Anong iniingiti-ngiti mo dyan? Muntik na akong matumba sa kinatatayuan ko nang biglang sumulpot sa tabi ko ang kapatid ko at nagsalita ito. Ano ka ba naman? Aatakayin ako sa puso dyan sa ginagawa mo. Asik na wika ako at bahagya pang napahawak sa aking dibdib. Para ka kasing baliw kung makangiti. Nang sabihin niya yon ay inirapan ko na lamang ito at tinungo ko na ang kinaroroonan ng aking ina para magpaalam sa kanya. Wala namang pag-aatubiling pumayag ito at natuloy nga ang pagsama ko kila Eric sa pamamasyal nila noon. Nang dahil sa pangyayaring yon ay doon nga nagsimula ang pagiging malapit namin sa isa't isa ni Richard. Hanggang sa umabot ang puntong nagtapat na ito ng nararamdaman niya para sa akin. Nung una, inakala ko pang hindi siya seryoso sa akin at pinagtitripan lamang niya ako. Sino ba naman kasi maniniwala kaagad nun? Na sa napakaiksi at sandaling panahon ay mahuhulog na agad ang loob ng isang tao sa iyo. Paniniwala ko kasi noon na kailangan paghirapan ng lalaki kung nais nitong makuha ang kamay ng babae. Masyado kasing konserbatibo at makaluma ang angka namin. Maraming paniniwala at pamahiing sinusunod nun. Ngunit kahit ganun pa man ay pinatunayan ni Richard na talagang seryoso at totoo ang pagmamahal niya sa akin nun. Magmula noon ay halos taon-taon na siyang nagbabakasyon sa nayo namin hanggang sa hininginan niya ang kamay ko sa mga magulang ko. Naging mabilis na ang mga sumunod na pangyayari hanggang sa namanhika na siya sa akin kasama ang iba niyang kapamilya. Maliban na lamang sa kanyang ina. Nagkasakit daw kasi ito noong araw ng pamamanhikan nila at ayaw nitong bumiyahe ng malayo kaya nagpaiwan na lamang ito sa bahay. Tanging ang ama lamang ni Richard na si Tatay Eddie ang nakasama niya at yung iba pa niyang kamag-anak. Makailang ulit pa itong pinilit ni Richard na sumama nang sa ganon ay makilala nito ang aming pamilya at kung anong klase ng babae ang mapapangasawa ng kanyang anak. Pero nagmatigas talaga ang kanyang ina na nais lamang nitong magpahinga muna. Kaya wala nang nagawa pa si Richard kundi hayaan ito sa desisyon niya. Dahil ayaw din naman niyang ipagliban ang pamamanhikan dahil lang sa wala ang kanyang ina noon. Doon pa lang, ramdam ko ng parang ayaw ng ina ni Richard sa akin. Kinausap ko naman siya tungkol sa nararamdaman kong yon. Pero sinabi naman ito na ganun lamang daw talaga ang kanyang ina. At tiyak niyang magkakasundo kami kapag nagkita kami nun. Dahil wala ang magiging biyenan kong babae para mag-asikaso ng mga pagkaing lulutuin.
Dala ni Richard ay ang bagong katulong nilang nagpakilalang si Aling Violi. Sumama ito sa kanila nang sa ganon ay may mag-aasikaso pa rin nun. May katandaan na ito na mahahalata sa kanyang panlabas na itsura. Kulubot na kasi ang balat niya. Maputi na ang buhok na abot hanggang sa bewang. Pero sa kabila ng katandaan nito ay malakas pa rin ang kanyang pangangatawan. Siya ang naging tagaluto at nag-asikaso sa mga dalang pagkain nila Richard. Pero kapansin-pansin ang pagiging kakaiba nito. Hindi kasi siya nakikisalamuha sa amin kahit na nakikipag-usap sa kanya ang ibang tao sa loob ng bahay namin. Napakatipid nito kung sumagot. Hindi din ito tumitingin sa mga mata ng kinakausap niya at iwas ng iwas sa amin nun. Pero dahil hindi naman kalakihan ang bahay namin ay nakikita pa rin namin ang ginagawa niya. Lalo na sa pinto pa lamang ng kusina. Sino ba yung matandang yan, Sarah? Mukhang may kakaiba dyan ah. Mahina ang boses na tanong ni Aling Minda. Kumari ng aking ina nang madako ako sa may kusina namin. Si Aling Violi po. Bagong kasambahay nila Richard sa syudad. Hindi kasi nakasama yung nanay ni Richard. Kaya siya na lamang yung pinasama para may makatulong din naman po dito. Tugon ko sa tanong nito. Nakita kong napakunot ng noo si Aling Minda at muling sinipat ang matanda na para bang kanina niya pa ito pinapanood. Mag-ingat ka dyan. Hindi maganda yung kutob ko sa babaeng yan ha. Sa dami ng niluluto, ni isa ayaw palagyan ng asin. Ano yan, aswang? Kahit nga pagkain ng hayop nilalagyan ng asin at bawang, di ba? Anya ni Aling Minda. Saglit kaming napatigil sa pag-uusap nang marinig namin ang malakas na tunog ng kawaling pinukpok ng sandok. Pagkatingin namin kay Aling Violi, masama itong nakatitig sa amin. Nanlilisik ang mga mata nito't bakas na bakas sa kanyang mukha ang galit. Hoy kayo! Kung pag-uusapan niyo ako ng hindi maganda, siguraduhin ninyong hindi ko kayo naririnig ha. Galit na wika ng matanda sa amin at padabog na umalis ng kusina. Agaran naman kaming nagkatinginan ni Aling Minda sa kadahilan ng paano kami narinig ng matanda. Samantalang pabulong na lamang kami kung mag-usap at may kalayuan din ang pwesto niya mula sa amin nun. Sinasabi ko na nga ba? Hindi talaga nagkakamali yung kutob ko. O siya, ako na yung mangusi na dito ha. Baka kung ano pang, sus Mariosep. Uwi ka ni Aling Minda at napabuntong hininga pa. Siya na ang pumalit sa pwestong iniwan ng matanda nun. Nang lapitan namin ang niluluto nito, bahagya kaming napaatras ng sumalubong sa amin ang napakabahong amoy na para bang may kung anong humalo sa niluto ng matanda. Hindi ko maipaliwanag ang amoy na yon. Maya-maya pa ay nakita namin ang isang maliit na botelyang may kung anong laman na kulay itim. Malapot ang laman noon at nang buksan ko ito at amuyin, ay halos bumaliktad ang sikmura ko. Dali-dali akong napatakbo patungo sa lababo. At doon ay inilabas ang nais lumabas. Mabuti na lamang at wala ng mga nakalagay sa lababo ng mga oras na yon. Narinig kong napamura si Aling Minda at galit na galit itong nagwika. May balak pa atang manghawa ang animal na yan ah. Ano yan, Aling Linda? Pagtatakang tanong ko. Lana ng aswang yan. Aswang yung animal na yon. Patawarin nawa ako ng nasa itaas kung hindi lang araw ng pamamanhikan sa'yo. Hindi ko napapauwi ng buhay yan sa kanila. Yaw-yaw ni Aling Minda. Dahil sa sinabi niyang yun ay nakaramdam ako ng kabahatakot. Pero dahil ayaw kong masira ang araw ko, kinausap ko si Aling Minda na kung maaari ay ilihim na lamang namin ang natuklasan at nakita namin na yon.
Sumang-ayon din naman sa akin si Aling Minda at ayaw niya ring lumika ng gulo. At baka hindi na umano matuloy ang pamamanikan sa akin noon. Nagbiro pa itong sayang ang lahi ni Richard kung hindi ako mababahagian noon. Natawa na lamang ako at sinabi kong tiyakin niya na lamang na hindi na makakalapit sa mga pagkain ang matandang si Aling Viole. Nang sa ganon ay matiyak naming walang hawaang mangyari kung totoo man ang paratang nito ni Aling Minda. Hindi na nga kami nagpapakampante magmula nang lumabas ng kusina si Aling Viole. Parati nang nakabantay sa kanya ang mata ko at ni Aling Minda noon. Hanggang sa natapos na nga lang ang araw ay hindi na humiwalay pa si Aling Viole sa grupo ng mag-anak ni Richard. Para bang batid na nitong alam na namin ang pagkatao niya. Kaya naman hindi na namin nagawang komprontahin pa ito at kausapin. Hindi na din kasi niya tinangkapang bumalik sa kusina. Pero kung makatingin ito sa amin ni Aling Minda ay tila ba nais niya kaming balatan ng buhay dahil sa talim ng kanyang mga mata. Naging maayos at maganda naman ang kinalabasan ng pamamanhikan nila Richard noon. Mabait at magaling makitungo ang kanyang ama. Nakasundo kagad ito ni tatay. Maliban na lamang sa kakaibang ikinilos ng bagong kasambahay nila at ang natuklasan namin sa kanya. Pero sa tingin ko naman ay walang kaalam-alam ang kaanak ni Richard noon sa tunay na pagkatao nito. Matapos nilang mamanhikan, ilang buwan lamang ang lumipas ay agad na nga kaming nagpakasal. Inaasahan ko ng dadalo at dadating sa kasal namin ng ina ni Richard. Pero hindi na naman ito dumating. Ni anino nito o ang magpadala man lamang ng mensahe. Wala talaga. Tanging si Tatay Eddie at mga kapatid lamang ni Richard ang dumalo nun. Hindi na rin kasama ang kasambahay nila. Ayon sa mga ito, ay may importante umanong pinuntahan ng kanilang ilaw ng tahanan. Kaya hindi ito makakadalo sa kasal ng kanyang panganay na anak. Sa isip-isip ko noon ay talagang ayaw nito sa akin. Hindi naman kasi kami nagkulang sa pagsabi at pagpapaalala kung kailan ang araw ng kasal namin dahil batid naming babiyahe pa sila ng malayo noon. Kumbaga, may mas importante pa ba kaysa sa kasal ng panganay mong anak, diba? Anya ko sa sarili ko. Matapos ang kasal namin ni Richard ay naging buo na ang desisyon ko na sa lugar namin kami manirahan at bumuo ng masayang pamilya. Sa tulong ng aking mga magulang at kaanak ay nagpatayo kami ng maliit na bahay. Malapit lamang din sa lupang tinitirahan ng mga magulang ko. Magmula nang magsama kami ni Richard, lumipas pa ang 1 taon bago ko tuluyang nakita at nakilala ng harapan ng kanyang ina. Kung hindi pa ako nabuntis, siguro hindi pa magpapakita sa amin ang biyenan kong tawagin na lamang natin sa pangalang Annabel. Unang dating pa lamang ng biyenan ko sa lugar namin ay nakataas na kaagad ang kilay nito. Grabe ko makatingin sa paligid. Mababakas sa mukha niya ang pagkaasiwa at pagkairita. Nay, tay, mabuti at napadalaw kayo. Halipo kayo. Nandun yung bahay namin. Wika ng asawa ko nang salubungin namin siya. Mano po tay Eddie, Nay Annabel. Sabi ko naman na makaharap ko sila. Magalang akong nagmano kay Tatay Eddie. Bahagya pa nitong ginulo ang buhok ko matapos akong magmano sa kanya. Pero noong magmano na sana ako kay Nay Annabel at hahawakan ko na ang kamay niya, bigla niya itong inilayo. Inismiran lamang ako, sabay kausap kay Richard. Nagtaka at nakaramdaman naman ako ng hiya sa ginawa niya noon. Pero ipinagsawalang bahala ko na lamang yon. Inisip ko na lamang na baka hindi siya sanay na may nagmamano sa kanya. Maglalakad na sana ako patungo sa bahay namin para magpatiuna. Nang sa ganon ay maihanda ko ang pagkaing makakain nila. Nang tawagin ako ng biyenan kong babae at inabot niya sa akin ang bitbit niyang bag.
May kalakihan yon at sa palagay ko ay may kabigatan din. Nagdadalawang isip pa ako kung aabutin ko ang inabot niya. Ano pang tinutunganga mo dyan, babae? Abay, tulungan mo akong bitbitin to. Wika niya. Kaya naman dali-dali kong kinuha ang bag na inabot niya nun. Nang makuha ko ito ay tama nga ang palagay ko. Mabigat ang bag na yon. Ano bang laman nito? Mga ginto ba? Grabe naman yung pagkabigat. Wika ko sa sarili. Ako na dyan, mahal. Sambit pa ni Richard. Akmang kukunin na ang bag sa akin nang muling magsalita ang kanyang ina. Abay, hindi pa naman ganun kalaki ang tiyan yan. Kayang-kaya niyang pangbuhatin yung ganyang bag. Nay naman, nasa ika-6 na buwan na yung tiyan ni Sarah. Ako na magbibitbit niyan, Sarah. Hindi na. Ako na lang kung ayaw niyo akong tulungan. Pagalit nitong sabi. Inagaw sa akin ng bitbit kong bag at siya na mismo ang nagpatiunang maglakad nun. Nahihiya naman akong napatingin sa asawa ko at kay Tatay Eddie. Hayaan mo na, Iha. Pagod lamang yun sa biyahe. Wika ni Tatay. Tanging ngiti na lamang ang naisagot ko. Pagkapasok namin sa bahay ay nakita kong umikot kaagad ang mga mata ng binan ko. Gawa pa lamang kasi sa kawain at tablang bahay namin nun. Paano mo nagagawang tumira sa ganitong klase na bahay? Aba, maayos kitang pinalaki sa batong bahay at pinagtapos sa pag-aaral Sa ganitong bahay ka lang babagsak? Yaw-yaw ng binan ko kay Richard nun. Hindi naman magkamayaw si Richard sa pagsagot sa kanyang ina. Laking pagtataka ko pa noon kung ano ang ibig niyang sabihin. Malinis at maayos naman ang bahay namin ng asawa ko. Sadyang hindi pa lang namin ito ipinapabato sa kadahilan ng pinaghahandaan pa namin ang pinagbubuntis ko noon. May maayos naman na trabaho sa bayan si Richard at hindi naman kami nagkukulang sa kanya. Diyos mio, ito na nga bang sinasabi ko Dagdag pa ng binan kong babae noon. Kakayaw-yaw nito ay inuubo na lamang siya noon. Maging si Tatay Eddie ay napapailing na lamang dahil sa ginawa ng kanyang asawa. Hiyang-hiya ako sa mga kapatid namin noon. Dahil hindi lang basta pagyayaw-yaw ang ginagawa ni Nanay Annabel. Malakas din ang boses nito na para bang pinapamukhang napakahirap namin noon. Pinagpalit mo yung buhay mo sa syudad para lang dito? Nakakakain ka pa ba ng sapat, iho? Tingnan mo ngayong itsura mo at mukhang napabayaan ka na. Nay, tama na. Nakakahiya naman po sa mga kapitbahay namin, Maayos, masaya at lalong masagana yung pamumuhay namin dito. Sagot niya. Hindi. Napakalaki ng bahay natin. Doon ka tumira. Nang napatingin ang binan ko sa akin at sa tiyan ko, bigla itong humugot ng malalim na paghinga. Sabay sabing, doon kayo tumira. Nang sa ganun ay may maayos namang matitira ng apo ko. Halos sumabog na ako sa inis na nararamdaman ko ng mga sandaling yon. Pero syempre, todo-todo ang pigil ko. Huwag lang akong masabihang walang galang. 2 araw lamang ang tinagal ng mga binan ko sa bahay namin. Subalit ang 2 araw na yon, pakiramdam ko, 2 buwan. Panay kasi ang reklamo at pahaging nito sa akin na para bang kulang na lamang ay sabihin niya sa harap ko mismong layuan ko ang anak niya at bibigyan niya ako ng 1 milyon. Biro lang. Nang dahil sa pagbisitang yon sa amin ng mga binan ko ay sumang-ayon ang asawa ko na sa magulang niya na lamang muna kami manirahan. Kagaya ng gusto ng kanyang ina. Hindi pa sana ako papayag pero hindi na lamang ako nagsalita. Hinayaan ko na lamang magdesisyon ng asawa ko noon. Pero ipinaalam ko sa kanya na baka mahirapan ako at hindi ko kaagad makasundo ang kanyang ina noon. Lalo na sa kung paano ito makitungo sa akin. Ramdam ko kasi talagang ayaw niya sa akin bilang manugang. Sa kadahilan ng siguro, mahirap lamang kami. Pagbigyan na lang muna natin yung inay sa ngayon. Kung hindi pa rin magbabago ang pakikitungo niya sa iyo kapag doon na tayo nakatira, ako na mismo ay mag-aayos sa bumalik dito sa bahay natin. Ayos ba yun?
Wika ni Richard na mag-usap kami patungkol sa pagtira namin sa bahay ng kanyang mga magulang. Napatango na lamang ako ng may pag-aalangan sa muka. Ayaw ko kasi talaga makasama ang binan kong babae at mukhang wala akong magagawa nun. Agad na kaming nag-impake at bumiyahe patungong Maynila, kung saan nakatira ang mga magulang ni Richard. Iniwan namin sa pangangalaga ng mga magulang ko ang bahay namin. Pagkarating namin sa tapat ng bahay nila Richard, naliit talaga ako. 3 palapag kasi ito, at bungad pa lamang ay makikita mo na ang 2 sasakyan na nakaparada. Malawak din ang bakuran nito at napakaraming nagagandahang mga halaman. Sinalubong kami ng isang matandang babae. Nung una, hindi ko talaga ito namukaan. Kung hindi ko siya tinitigang maigi, hindi ko ito makikilala. Si Aling Violi pala yon. Agad na sumikdo sa kaba ang dibdib ko. Pakiwari ko'y bumata ng ilang taon ang itsura nito. Nawala sa isipan kong ang bagong kasambahay nilang si Aling Violi. Nang mapagbuksan nga kami ni Aling Violi at dumako sa tiyan ko ang paningin niya. Gumuhit sa mga labi niya ang malapad na ngiti. Magiliw niya kaming binati at pinapanhik sa loob. Nang makapasok na kami ay namangha talaga ako sa laki at ganda ng bahay nila. Pero sa kabila noon ay nakita ko ang binan kong babae. Nakataas kagad ang isang kilay nito. Ngayon ka lang ba nakakita ng ganitong bahay? Huwag mo nang hubarin yung sandalyas mo at halina kahit dito sa kusina nang makakain na kayo. Bungad na wika ng binan ko na yon. Nginitian ko na lamang ito bilang tugon at hindi ko na tinangkang magmano pa sa kadahilan ng alam ko namang hindi na naman ito magpapamano sa akin nun. Matapos naming mababa ang kagamitan namin ay nagtungo nga kami sa kusina nila para kumain. Marami ang iba't ibang pagkain nakahanda sa pagkainan. Pero nang tikman ko ang mga yon, nalasahan kong matatabang ang mga pagkain yun na halatang kinulang o hindi nilagyan ng asin. Tinanong ko pa ang asawa ko kung talaga bang matabang ang mga pagkain o sadyang wala lamang akong panlasa. Ngayon ka lang ba nakatikim ng ganyang pagkain, Iha? Sa bagay, walang ganyan sa bundok, no? Ganyan talaga yung pagkain dito sa syudad. Tugon ng binan ko sa akin. Narinig niya palang sinabi ko noon. Oo nga po, pero masarap naman po. Ay talagang masarap ang pagkain namin dito. Hindi ko na alam kung ano pa ang isasagot sa kanya. Dahil pagalit na ito kung magsalita. Kaya naman nanahimik na lamang ako noon. Matapos naming kumain ay itinuro na ni Aling Violi ang silid na tutulugan namin. Hindi pa rin matanggal-tanggal ng matanda ang panakanakang pagtingin sa tiyan ko. Kakaibang mga tingin. Makalipas ang ilang araw ay panay na ang sakit ng tiyan ko na para bang gustong-gusto nang lumabas ng anak ko samantalang nasa 7 buwan pa lamang naman ito. Panay ang paninigas ng tiyan ko noon. At madalas ay malikot ang anak ko sa loob. Hanggang sa isang gabi noon, dahil nasa 2 palapag kami natutulog, ay hinahayaan lang naming bukas ang bintana. Nang sa ganon ay may sariwang hangin ang makakapasok sa silid namin. Habang nasa kasarapan kami ng pagtulog ng asawa ko, naalimpungatan ako. Umalisangan kasi ang paligid at pakiramdam ko ay walang hanging nakakapasok sa loob ng silid namin noon. Samantalang nang tingnan ko ang kortina sa bintana, gumagalaw naman ito. Indikasyon na may hanging nagmumula sa labas noon. Pero laking pagtataka ko nang mainit ang paligid namin. Ilang sandali pa ay nakakaamoy na ako ng masangsang at mabahong amoy. Kaya naman bumangon na ako para buksan ang ilaw sa silid namin. Nang malapit na ako sa pinto at pindutan ng ilaw, ay nadako ang paningin ko sa may bintana naming nakabukas. Saglit akong napatitig ron.
nang makita ko ang isang bulto ng katawan ng taong nasa labas ng bintana. Nang mapagtanto ko kung ano ang nakikita ko, ay agad na nagtayuan ang lahat ng balahibo ko sa katawan. Pakiramdam ko ay sinikmuraan ako ng mga sandaling yon nang makita ko ang nilalang na nais pumasok sa silid namin. Nanlilisik ang mga mapupulang mata nito. Nagsisitayuan ng mahahabang buhok na animoy, may mga sariling buhay. Agad akong napasigaw dahil sa takot at kaba, at dali-dali kong kinapa ang pindutan ng ilaw nun. Sa taranta ko ay natagalan pa akong hanapin ang pindutan. Kahit na may kadiliman ay kitang-kita ko ang matandang babaeng nagpupumilit pumasok sa bintana. Nakakatakot at nakakakilabot ang itsura nitong nakangisi sa akin noon. Nang tuluyan ko nang mabuksan ang ilaw, sakto naman ang pagising at bangon ng asawa ko. Taranta itong lumapit sa akin at tinanong kung ano ang nangyayari noon. Nagkanda utal-utal ko pang sinabi sa kanya ang mga nakita ko. Pero nang tingnan namin muli ang bintana, bigla na lang nawala ang matandang nakita ko noon. Tanging bakas ng maduduming paa at kamay na lamang ang natira, na para bang galing sa imburnal ang nilalanga. Napakabaho ng naiwang amoy nito. Dali-daling isinarang maigi ni Richard ang bintana ng kwarto namin. Ilang sandali pa ay malakas na katok ang narinig namin sa may pinto. Kasunod noon ang boses ng binan kong si Annabel. Nang mabuksan na namin ito, agad siyang nagtanong kung ano ang nangyari sa amin at bakit ako sumisigaw. Ayon pa sa kanya, nakakaistorbo ako umano ng mga taong natutulog at nagpapahinga na. Palibhasa daw ay wala akong trabaho kinaumagahan, kaya ayos lamang na magpuyat ako noon. Paano naman daw silang may mga trabaho, di ba? Dagdag pa nito ay maging disente at maayos naman umano ako, lalo na't nakikitira lamang ako sa kanila noon. Hindi ko na nagawang magsalita pa dahil masasakit na yung binato kaagad ng binan ko sa akin noon. Nang sabihin ni Richard kung ano ang nangyari ay hindi ito naniwala at sinabing nagdadahilan lamang ako sa kaartehan ko. Matapos niyang sabihin yun ay agad na rin itong bumalik sa silid tulugan niya. Hindi man ako naiyak dahil sa takot na nararamdaman ko nang makakita ako ng nilalang. Naiyak naman ako sa masasakit na salitang binitawan ng binan ko sa akin noon. Pagpasensyahan mo na si Inay. Totoo ba kasi talaga yung nakita mo? Tanong pa ni Richard sa akin na para bang maging ako ay pinaghihinalaan na din niyang nagdadahilan lamang samantalang maging siya mismo ay nakita niya ang bakas na iniwan ng nilalang. Matapos ang gabing yon, kinaumagahan, nilakasan ko ang loob kong komprontahin si Aling Violi. Siya lang naman ang maaaring gumawa nun sa akin lalo pat alam ko ang sikreto nito. Pero nang puntahan ko na siya sa silid niya, nakita kong nagluluto ito sa kusina. Nagkubli ako sa isang tabi para panoorin sila nun. Kasama niya pa ang binan kong babae. Masaya silang nag-uusap. Maya-maya pa'y umalis saglit ang binan ko at kitang-kita kong dali-daling dumukot sa bulsa niya si Aling Violi at inilabas ang isang botelyang may lamang kulay itim sa loob at dali-dali niyang pinataka ng niluluto nila ni Inay Annabel. Saka ito hinalo ng hinalo. Sa isip-isip ko noon ay siguro'y matagal na niyang niyayanggaw ang binan ko at inuunti-unti niya lamang ito ng sa ganon. Hindi siya mapaghinalaan. Nang makabalik na ang binan ko ay inutusan na niyang maghain si Aling Violi noon. Naupo na agad siya sa pagkainan. Inantay na paghainan siya ni Aling Violi. Dali-dali na akong nagtungo sa kusina at naghanap ng kalamansi. Naalala ko kasi ang sinabi ng aking ina at siyempre,
Mga kwento din sa akin, lalo na ng mga kaibigan at kakilala kong Ilonggo at Ilongga, na malalaman mo sa pamamagitan ng kalamansi kung aswang ba ang isang tao o hindi nun. Nang makapaghain na si Aling Violi at akmang isusubo na ng binan ko ang pagkaing nasa harapan niya, agad ko siyang pinigilan. Ano na naman ba yung eksena mo, babae ka? Pataray na tanong ng binan ko noon. Pasensya na, Nay, pero hindi ko po hahayaang makain niyo ang pagkain yan at maging katulad kayo ng kasambahay niyo. Wika ko. Agad na sumama ang tingin ni Aling Violi sa akin at galit na galit itong nagwika nga. Wala ka talagang respeto sa nakakatanda sa'yo. Dinuduro-duro pa ako ng sandok niyang hawak. Alam kong ikaw yun kagabi, Aling Violi. Papatunayan kong totoo ang sinasabi ko sa inyo, Nay, at hindi ako nag-iinarte. Matapos kong sabihin yun, piniga ko agad ang hawak kong 2 kalamansi sa pagkain nasa harap ng binan ko. Wala pang ilang segundo, umalingasaw agad ang amoy nito na amoy nabubulok na patay na daga. Napasigaw pa ang binan ko dahil sa pagkagulat at takot. Dahil ang kaninang pagkaing nasa harapan niya, bigla na lamang itong nangitim. Nagkaroon ng malalaking uod at bumubula-bula pa. Galit na pinagsisigawan ng binan ko sa Aling Violi at pinagmumura pa ito. Kung ano umano ang ginawa nito sa pagkain niya at bakit ganun na lang ang nangyari ng lagyan nito ng kalamansi nun. Akmang susugurin na sana kami ni Aling Violi. Mabuti na lamang at bigla na lamang dumating sila Tatay Eddie at Richard. Nang malaman nila ang ginawa ni Aling Violi ay pinalayas nila kagad ito. Hindi na nila hinayaang magpaliwanag pa at magsinungaling ang matanda. Dahil sa probinsyano din si Tatay Eddie ay batid niya kung ano ang nais gawin ng matanda sa kanila. Mabuti na lamang at nakita ko ito. Dahil sa katunayan ay matagal na siyang naghihinala sa kasambahay niya na yon. Hindi niya lamang ito mapaalis dahil ang binan kong babae ang may gusto kay Aling Violi. Magkasundo kasi ang dalawa. Magkapareho ng ugali nun. Kaya nahirapan si Tatay Eddie na paalisin ang katulong nila dahil ayaw niyang mag-away sila ng asawa niya. Matapos ng pangyayaring yun ay bigla na lamang bumait ang binan kong babae sa akin. Nagpapasalamat rin ito sa ginawa kong pagligtas sa kanya sa tiyak na kapahamakan. Pero kahit na bumait at naging magkasundo na kami ng binan ko, minabuti pa rin namin ang asawa ko na bumalik sa bahay na ipinatayo namin matapos kong manganak at doon manirahan na mapayapa. Naging maayos naman ito sa kanya. Tinanggap nila ito at tila ba nagising na rin siya sa katotohanan ng kapag kasal na ang anak niya. Dapat ay talagang hiwalay na ito. Hindi naman naglaon, Sir Seth, ay gumanda ang bahay namin sa nayon. Sa katunayan yan, isa yung bahay namin sa pinakamaayos at desenteng bahay sa aming lugar.